Oh, gago. Sunog yung short tol. Wow! Yo! Let's go! Yari kay Tulfo. Yan. Kayo, dinidisiplina ko kayo. Pag sinabi kong uminom sa bahay, sa loob ng bahay, di ba? Pangaralan mo. Wag sa labas. Sa labas. Paano ba yung maayos? Hindi ko nakikita eh. Maayos na ba? Out. Salita ka ng Pampangan. Kapampangan. Salita akong Kapampangan. Yeah. Shoutout ka rin taga Kapampangan men. Karikay. Karentro po ko, kari Juko, kari Warp. Lalo na ka rin taga Bulaon. Tas kari Bentoy. Kari Gadagets. Wala ko naintindihan. Yo. Nabartag ako na. Na imas di kwa ti Red Doors ditoy. I-shot ko na. Cheers. Okay ninayo amin. Sa malpok no? Bobo. Okay lang kayo, boy. Okay lang kayo. Ina nyo. Yo, dito tayo ngayon sa hideout natin. Responde kami ng shottings. Mentol. Tinapon mo, Igo. Tulungan mo kasi ng gusto. Ayaw. Kasi mabilis. Mabilis na. CRF gang. Ayon Perez. Subscribe to my YouTube channel. Kain tayo, tae. Fuck you! Fuck you, working class! Tulong ay working class. Ganyan kami mag-inom. Takilan nyo! Pinilan nyo na yan! Nagalit. Pinilan nyo na yan! Wow! Nakagawa na eh. Game of skate ba yan? Game of skate? Hill flip. Let's go. Go. Nawawala yung mga leg na light. Oh, shit. Kamariting na kasi, may pinupuntahan ako na magaling sa wiring. Magaling siya sa wiring. Master. Yung tiwala ako. Yeah! Thank you ba yun? Ako sira. Haters ka talaga! Hard flip na showbit. 90s eh, 90s. Tanga gago, hindi ganun yun. LOL! Ay, buddy, tawag ka. Buddy, tawag ka. Yo! Sana all
nakakapag-skate. Ayun na, magsita si Ayon Perez. Ayon Perez. What's up, man? What's up, property porn? I'm a hater of the blogger. You know, you blog, I hate. You make money on the blog, I hate. natin dyan, bilyar ah. I am a property porn. porn eh. Property porn. Rice. Mga nangangam. Let's go! Ramang backside, yari yan. Nabilok pa. Tulfo. Ang ina, men. Ito, kabayo. Sumalpok mo. Bobo. Okay lang kayo, boy. Okay lang kayo. Ina nyo. Video. Nakiko. Ay, joke lang. Sir, ice yun, sir. Namumula na yung mga mata pag ride pa. Ito, tutok Sino? na rito. Sino? Ito, Sino? ayan, oh. Sino? Ito. Magra-ride pa ba yan? Yari kay Tulfo. Yari kay Tulfo. Ayan, yan. Kayo, dinidiscipline ako kayo. Pag sinabi kong uminom sa bahay, sa loob ng bahay, di ba? Pangaralan mo. Ayan, wag sa labas. Sa labas. Kenny, may Kenny. Galing nila mag-skate Magsalita ka nga na. Dana? Shout out Tanay nila. Dana. Tanay Dayo na. O kininam. Ilocano ako eh. Pangasinan, Ilocano. Okay na. Bauninam. Diyak kumawatan. Tama ba? Diyan ka mo't maawatan. Tama. Yeah. Galing mag-skate ang mga batang to. Ito ba top speed si Taba oh? Puwet. Willie. William eh. Dito. Anong masasabi niyo? Kabayo. Kabayo. Nag-lifting ka pa naman, tas gulo-gulo. Paano ba yung maayos? Hindi ko nakikita eh. Maayos na ba? Yan, pwede na yan. Pampanga, Yo! San Fernando. Shout out! Dana! Sa Pampanga! Shout out! Salita ka ng Pampangan. Kapampangan. Salita akong Kapampangan. Yeah. Shout out ka rin taga Kapampangan men. Karikay. Karentro po ko, kari Juko, kari Warp, lalo na ka rin taga Bulaon, tas kari Bentoy, kari Ganagets. Wala ko naintindihan. Yo. Nabartag ako na. Na imas di kwa ti Red Horse ditoy. I-shot ko na. Cheers. Okay ninayo amin. Wait lang. Ako, ikaw. Go. Tayo na sa Parisan. Ilan? Apat? Essentially oil, no? Okay, tapos na yung gabi. Kakain kami ng pasta. Puro taba. Thank you. Aray, gago, mainit ka. Ang ito. Ah.